Sabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ang pinakamalapit sa First God, ngunit bukal at pinakamatas ng pupuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapit Sus, in First God, and double honor, nabibigala po sa mga Pastor Will Distrada Almeida, sa mga pag-alala, iniwang turo, tingiragalang San Pastor Lina Siyempre and First God, and whole family of Almeida children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, sa ating mga kapatid na dati ang baguan sa lugar na ito, First God, at maging sa lahat po mga minamahal ng nanonood po na ating live webcast in First God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na narinhalin na kantabay po sa ating live webcast in First God. Magandang oras po dyan at magandang hapon na po sa mga oras itong maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Narito tayo muli maminamahal na magsasagawa ng ating banal na gawain in First God. Na dito maminamahal tayo po'y magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus na narinhalin ang ating pag-aawitan at nagamit po tayong mga instrumento na panugtog para mapuri natin at masambahan ang ating pinakamamalapay Jesus. At mamaya-maya lang po maminamahal ay na rin makakaripanig po kayo maminamahal ng mga buhay na patotoo na dito maminamahal na ipapahayag ang mga buhay na patotoo na ginawa sa ating buhay ang ating pinakamamalapay Jesus kung paano siya kumilos at binago ang ating buhay maminamahal na rin hallelujah na nagpapatunay lamang First God ng Diyos natin dito ay buhay na narin kumikilos sa bawat isa sa atin. First God, at mamaya rin po maminamahal, tayo maminamahal ay dito'y pinagpapala ng lubusan. Bakit maminamahal? Dahil tayo may nakakasunod sa tamang pagbibigay at ang huli maminamahal, yung banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus na ating pag-aaralan na nandoon maminamahal, tayo tuturuan in First God kung paano maminamahal na mamuhay ng may kabanalan sa lahat ng mga bagay na patungkol po sa spiritual, kung paano nating ipamumuhay. First God, na rin mag-aaralan ng bawat isa. First God, na rin maminahal dito tayo mas lalong lubos na pagpapalain ng ating pinakamalapit sa First God dahil hindi lamang maminamahal, sabi nga ng mga ngaral, hindi lamang nabubuhay ang tao dahil sa literal na pagkain, kailangan din po natin kumain ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus upang maganap natin. First God, yung totoong sabi nga pagka-Kristyano natin maminamahal, ay nandoon maminamahal na tayo First God, ipamuhay natin ang salita ng ating pinakamamalapay sa First God. Kaya sa mga oras tuminol kung paano tayo iningatan pinarating na malhati sa ibang gawain, First God, na nandun na lamang First God ang pag-iingat at laging paggabay sa ating pagbabiyahe, pinaparating tayo ng malhati sa ating banal na gawain, First God. Tayo po maminamahal magkaisa na magpuri, manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus upang maminamahal yung ating lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, hanggang sa mga narito, First God, na ating mga kapatiran na rin naglalakbay patong sa bulo, sila'y pag-ingatan din ng ating pinakamamalapay sa First God. Sa mga oras ito, maminamahal bago tayo mag-start, tayo po yung magkaisa manalangin. At maminamahal upang sabi nga, First God, gabayan, patubayan tayo lagi ng ating pinakamamalapay. Sa mga oras ito, manalangin tayo, hallelujah. Dakilang magpapala pa ng Ama, Diyos, sa mga kaprasalat kami napupuri, napapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Na rin, hallelujah, taglayang kalakasan, ang magandang panahon na pinagkakalo mo po sa amin, at laging pag-iingat na pinarating mo kami ng malhati sa gawain. Salamat po pinakamamalapay Jesus. Ngunit mga lahat sa mga oras to, kami po nakatipon-tipon sa lugar na ito, na rin nagpapakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa alang pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ng bawat isa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, in First God, na rin hallelujah, naugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa cross ng Calvary. Minsan pa, dinadalain ko po sa unat panalangin ng aming ginagalang Malapastor Will Distrada Almeida, na rin hallelujah lang isang buong bayog ito malagawain, pinakamamalapay Jesus, hallelujah, sa aming simulain sa pag-MC, hallelujah, opening prayer, pag-aawitan ng Jopos Solemn Song. Samahan mo kami, pinakamamalapay Jesus, ibuson po ang iyong matamis, banal na presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah, sa mga buhay na patutuo ng aming pagkapatiran, hallelujah, na rin, hallelujah, ikaw pong muling kumilos sa aming sa mga pag-aawitan ng mga beloved Finest Choir, muling kong kumilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Sa pagbibigay, bigyan po kami ang puso na may katapatan upang masunod po namin, hallelujah, ang mga kasampung bahagi at handog na dito'y pinagpapalam kami masigit pa sa aming mga inasang magpapala sa mga buhay na patutuo, hallelujah, ikaw pong mga mangusap, na rin ikaw po magbigay ng mga kataga, mga papatutuo, First God, paano ka kumilos sa aming mga buhay at sa huling banal na gitong balgawain, sa pangangaral ng banal salita, ikaw po malapay sa magbigay ng pag-aaralan po namin sa hapong ito, na rin silbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain. Ganun din po, idinadalain po namin
sa unat pananalangin ang aming ginagalang Malapasor Willis sa Almeda. First God, nariyan pakaingatan po lahat ng iyong mga anak na rin naglalakbay patungo sa Imalgawain at sama-sama sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa unat panalangin ng Maganal Pastor Banyo Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And praise God. Sa mga oras na may namahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamahal na Jesus, tayo po muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal na praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, ang sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat, dakila sa lahat.
Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Sa Diyos sumibig, puso ko'y masaya sama ko kay Diyos sumibig. Kahit napangmasdan ng kanyang gitnahin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagkasama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya, sama ko kayo, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya, pagkasama ko kayo, Diyos sumibig. Kahit ang pangasdan, yang ganawin, ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya kasama. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig naman na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay palapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos sumibig. Kahit napangmasdan ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupuri natin, ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay darating sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makagabi ang naunang bumbara, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos sumibig. Kahit ang pamasdan ng kanyang ganawin, ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya sama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig naman na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ang nagubuklod. Dahil naranasan na ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay palapit. Ang puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos sumibig. Puso ko'y masaya kasama ko kay Diyos sumibig. Ay nabangas na kanyang ganawin, ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagkasama ko. Tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makagupin ang naunang bumara, upang di na muli pang magkahiwala. Ang puso ko'y masaya
Kasama ko, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos umibig. Ay naghagis na kiyang tanawin, isang pinupuri na di masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mo ito kamangmangan, hindi ako nahihiya. Nasala ko kay Kristo, pinahugasan sa Diyos karapatan patlang. Ibinanganak na nga ako muli, kasi Jesus sa akin tumubos. Ibinanganak na nga ako muli, ngayon anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nakukulong ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo nanawig siya. Ibinanganak na nga ako muli, kasi Jesus sa akin tumubos. Ibinanganak na nga ako muli, anak na rin ako ng Diyos. Ipinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkukulong ang isip niya. Kaya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. O ibinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin tumubos. Ibinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na hinako ng Diyos. O ibinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin tumubos. Ibinanganak na nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Pinata na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang
minamahal, hinalo sa kalungkutan. Pumasok siya puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ay naghahanap ng tunay na pagmamahal. Ngayon sa matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on His highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on His highway. The reason I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on His highway, and it's the reason why I sing and shout, for Jesus came down, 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 lifted me up. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on His highway,
and it's the reason why sing and shout. For Jesus came down, down, down to be up, oh strength be all that in all my heart, by me and all my thought, and see there be some reason leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting, oh serves me all right in all my heart, right me and all my thought, and see if there be some wicked reason who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting, oh serve me, oh God, in all my heart, drive me and all my thought, and see if there be some reason be who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, who leads me in the way everlasting, oh serves me, oh God, in all my heart, right me and all my thought, and see if there be some reason be who leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me in the way everlasting, live further speed day after day. I live for there's Jesus. Oh, come on, babe, that sweet Holy Spirit. Well, I will fail. I live for there's Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee. That's when I'm blessed thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's when I'm blessed thee. Lift my hands up unto thy name. Aku kay Jesus, araw-araw. Aku kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang swibo ay patnubay ko, Diyos. Ako kay Jesus, araw-araw. Oh Jesus, joy of living is everything to me.
I will do as He commands me, and the world is our own. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our own. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our own. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our God. He's the joy of believing. He's everything to me. Jesus, the joy of believing. He's everything to me. I'll just keep trusting back as I walk alone. I'll just keep trusting back, forgiving song. The storm louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting. He would never fail, and it's a faithful rain, such a faithful rain. I can count on Him till the very end. The storm louder against the over the heavenly realm. Just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder against the over the heavenly ground. I just keep trusting now. He would never fail, and it's a sweet moment, such a sweet moment. I can count on Him to the very end. The storm louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. The storm louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder against the over the heavenly realm. I'll just keep trusting now. He would never fail. Every day with Jesus
love Him more and more. Jesus, Savior, is the one living for. Every day when Jesus is sweeter than the day before. Every day when Jesus is sweeter than the day before. Every day when Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, heals me. He's the one I'm living for. Every day when Jesus is sweeter than the day before. And spring, I will be home. Praise and righteousness, I will be satisfied. With knowing with a light, I want to be just like you, my Lord. As turning to behold thy face, pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kagalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay, payapaan, may bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. Kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala
sa Panginoon may pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal, may pagpapala, purihin ang Diyos, Diya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon, may kagalingan at kapayapaan. Kagalingan sa Espiritu Banal, may kagalingan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri sa habang buhay, isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri sa habang buhay, isa'y ang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aking ita ang pangalan mo hanggang wagas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay, isa'y ang tunay. Halina't sama-sama tayo at magpuri sa habang buhay, isa'y ang tunay. Purihin ka, O Diyos, purihin ka, Jesus, aking itaas ang pangalan mo hanggang wakas. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang bibilang ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako aawi, paburit pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. May sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawi, paburit pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Okay, talaga magpuri sa iyo, Panginoon.
Di na kayang tigilan ng pag-iwang na natama. Ikaw lang ang siyang dahilan. Iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawi, papuri pasamba. Araw-araw, araw-araw ang pupuri. Araw-araw ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig. Ikaw lang ang buhay ko. May gala, may tuwa, masaya sa piling mo. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuring para sa Diyos. Kahati ng puso, pinagpala niyang dugo. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagod. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasala, at ng awit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagod. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasala, at ang awit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanya. May gala, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahati ng puso, pinagpala niyang lubog. Oh, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagod. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasala, ng awit ng pagsamba. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagod. Hiya't ang awit ng papuri, awit ng pasasala, at ang awit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa iyong aawit. Ika'y papuri sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa iyong aawit. Ika'y papuri sa kalangitan. Di ka man itaas ka, pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila, napakasiyang magbigay papuri
labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duga, pupurihin ka sa bawat ilang. Itarasan pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaabang. Katapatan mo, O Diyos, hinatila. Napakasayang magbigay mo puri, labis na kailang nararamdaman. Purihin ka sa bawat duga, purihin ka sa bawat ilang. Hinarasan pangalan mo magpagkailanman. O napakasayang magbigay mo puri, labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duga, pupurihin ka sa bawat ilang. Itarasan pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaabang. Katapatan mo, O Diyos, hinatila. Napakasayang magbigay mo puri, labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duga, pupurihin ka sa bawat ilang. Itarasan pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapabago. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit na naguguho, pinakain, mga pilay na laga, nakakita ang mga rula, masasamang espiritu pinalaya. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami
Sa pagpupuri di kami papapago. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kayong lahat ay tinubos sa kasalanang hilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naghiwala sa salita mo, aming Diyos, dakila. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. At purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung dahil magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name, come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, we come to praise Him, come to praise, come to praise our God. Come to praise, we come to praise, we come to praise our God. Oh glory, hallelujah, the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, the coming King, our Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory, hallelujah. He's so head up for me. Oh, victory, victory, hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's so head up for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm
so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for Jesus as the life of God, serving, valuing Him, living our life was all life at all. They know since Jesus came in, hallelujah, nothing can satisfy like Jesus sweet. He makes my heart beat hard sing, walking Savior's way, happening and more, living for His mighty. Oh, living for Jesus, that's life, serving, valuing Him, hallelujah, living our life, that's all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart beat hard sing, walking the Savior's way, happening and more, living for His mighty. Pride of faith, wait for the truth. Pride of faith, wait to the day. And will give us the rejoicing as the trouble on life way. Let it down, move out, let it fade, let the song ring out, let the joy be, for without you God, it is sure to pride of faith, wait today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was Lord, praise His holy name. Jesus was Lord, praise His holy name. Jesus was Lord, oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over, oh, bombing every side, bombing every side, bombing. It's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing every side, bombing every side, bombing. It's all over me, bombing every side. Jesus, bombing every side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is written, bless His soul,
leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy bless His holy name. Balakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamalapit na lahat. Magsabi ng Praise the Lord! In praise God, sa oras na minamahal, dito ang tao sa minamahal pag-awitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapit na Jesus. At sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating balagawain maminamahal. At tayo dadako na sa ating mga lumanin na awitin. Praise God, tayo dadalhin po natin beloved elder, ating mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God, habang siya'y nag-aanda ang praise God, tayo po may muli magkasama na langin sa ating pinakamamalapit na praise God, ang pangalagi tayong patnubayan ng ating pinakamamalapit na praise God. Sa oras manalangin tayo, hallelujah. Dakilang pagpala po ng mga Diyos, mga kapransala kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras na halos sa mga naunang yugto na yung balagawin na sinama mo kami, salamat po pinakamamalapit na Jesus, minsan pa sa mga oras to, na narito kami nagkatipon-tipon sa ibang harapan, malapit sa minsan pa, nagpapakumbaba, huminang habag, kapaturan sa lahat ng aming mga nagawang mga kukulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpungan nakita, bawat isa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami pinakamamalapit Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalangin ko po sa unat panalangin ng Evangelista Willis na Pastor Presgan na rin, hallelujah, na dinadalangin po namin na langisan mo po bawat yugto yung balagawain, lalo na sa aking pag-awit ang malumani na awitin, na rin halila bilang daluyan ng iyong matamis sa balang presensya. Gamitin po ang lahat ng aming mga ipapaawit, malapis halila. Puspusin mo kami, Jesus, ng iyong malapis halila presensya na magagaling sa iyong malapis halila at kung paano mo kami iningat ang pinarating malahati sa balagawain. Ganun din po sa lahat pa na nariyan, naglalakbay, aming mga bilawad kapatiran na patungo sa balagawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat. Pakaingatan mo po at sama-sama pang sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng matamis ng balang presensya sa unat panalangin ng miganang lapar sa iban you cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon ang pag-awitan mga malumani na awitin sa ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin Reyes. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbi po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At talagang tayo po ay magsikap mga minamahal, amen. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngayon mo kataas-taasan amagat sa gabi pahayan ang iyong pagandahang loob sa saling ng flauta ay kuryapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagkagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang magawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di makaroon. Dakila ang iyong
pasalamat sa iyo at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandahan noong katapatan sa saliw ng pagdaan kudlapin sa makulay na amin ng aking buhay nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay papupurihan dakila ang mga gawa mo Diyos ang isip mo'y di matarong dakila ang iyong mga gawa dakila ang iyong mga gawa dakila ang iyong mga gawa Panginoon. If you ask me for an offering, I give it. If you want a sacrifice, I will prepare. But my life is all I have, and I will give it. Dedicated to the honor of your name. And will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart. Written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am,
is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the ruler, so great is the Lord in whom we have the victory. He has against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the ruler, so great is the Lord in whom
is the Lord worthy of praise. The city of our God is holy place. The joy of the so great is the Lord in whom we have the victory. He has against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, likayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ng lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
sa habang panahon, walang kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. Mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin.
Nais kong ika'y awit ng pasasalamat, inihandog magiging aking Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa langit awitin, kadakilaan mo sa amin. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanas. Di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil akong lidong-lidong nagdurusa, alipin ng kasalanan, problema'y di makayanan. Di alam kung saan pupunta.
bakit di kita agad nakilala? Sa piling mo pala ako ay liligaya. Salamat, bastahan man iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa. Sa bilay ng bagong umaga, alam ko na kung saan ako pupunta. Katulad na pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, binahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, binahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago, binahal, katulad ng pagsikat ng araw. Ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng law sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binago mo, binahal, binago mo, binahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, oh, He gave me a song. Those storm clouds that in the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's the faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds that in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. With your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up
the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain, from the rain made the sea, from the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nakukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuring ay halal. Purihin at sambahin dahang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay
namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka na makikita at tayo magsama-sama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na, kami iyong kukunin na. Amin ka nang makikita at tayo magsama-sama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko. Ganun namin pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Habang ako ay nabubuhay, paglilingkuran kita. Habang ako ay may lakas, aawitan kita. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, Diyos. Purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Aawit ng pasasalamat ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Awit ang pasasalamat ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay bumibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin ating ialay, ating ialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin ating ialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay bumibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Palakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at hari, sa Diyos at hari ng mga bansa. Lalapak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay. Sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos, umawit ng papuri sa Diyos at
hari, sa Diyos at Hari ng mga bansa. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, Pag sila ay maganda, pag sila ay lumasahan, doon sa malaking hukuman, o di Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit at lupa. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. For we are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who was called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. For we are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people, that we should show forth praises of Him who has called us out of darkness, out of darkness, out of darkness, into His marvelous light, into His marvelous light. For we are able to go up and take the country, and push the land from Jordan to the sea. Through the giant, maybe there are ways to hinder. I got us giving us a victory. For we are able to go up and take the country, and push the land from Jordan to the sea. Through the giant, maybe there are ways to hinder. I got us giving us a victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. And He bought me with redeeming blood. You love me and you live, and all my love is to Him. He belongs me to victory within His cleansing blood. Are you washed in the blood, in the soul-reaching blood of the Lamb? Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul-reaching blood of the Lamb? Are you garments spotless? Are you white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? There is part, wonder-working part in the blood of the Lamb. There is part, wonder-working part in the precious blood of the Lamb. Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you or evil a victory win? There's wonderful power in the blood. There is part, wonder-working part in the blood of the Lamb. There is part, wonder-working part in the precious blood of the Lamb. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. Or take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Oh glory, glory, oh hallelujah. Glory, glory, oh hallelujah. Oh glory, glory, oh hallelujah. No turning back, I won't turn back. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I
I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I follow wherever He leads me. I go wherever He takes me. I am determined, I made up my mind. I serve the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. The servant of the Lord. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, hallelujah, anyhow. Never let your problem get you down. When life's problem comes your way, lift up your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah, praise God for saving me. Buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo umawit ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my mind, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, what a mighty God we serve. Amen. Oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Let us sing and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Everybody sing. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Darako po tayo mga minamahal sa pangalawang yugto ng ating gawain, mga minamahal. Ang mga buhay na patutuo na ginawa ng Diyos sa ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal. Inuutosan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginawa niya ang kanyang kagilagilalas upang alalahanin natin, mga minamahal, upang ipahayag daw natin sa mga tao, mga minamahal, na mayroon Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Mayroon Diyos na nag-iingat, nagliligtas, mga minamahal. Mayroon Diyos na nagbabago ng buhay. Bakla ka man, tumboy ka, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Kinukulam ka, pagagalingin ka ng mahal na Panginoon. Naalinan ka ng masamang espiritu, palalayain ka ng mahal na Panginoon. Nasa gitna ka man ng digma, nagtatayo ka sa lungga, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, Tanabintay 6:2, mga minamahal, ang awit, mga minamahal. Siya ay nagliligtas, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal, na umahanap sa Kanya sa katotohanan. Kaya sa ating mga minamahal na mga bisita po, mga minamahal, ating mga viewers po, tunghayan niyo po ang sinabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa pakikinig ng mga patutuo, mga minamahal, ng salita ng mahal na Panginoon na kukuha ang pananampalataya. Kailangan po natin, mga minamahal, sa ating mga viewers, mga minamahal, kung gusto niyo pong makamtan ang pangako ng mahal na Panginoon, sambahin niyo po ang ating mahal na Panginoon. Jesus sa Espiritu at katotohanan, hindi sa gawa ng kamay ng tao, sa pamamagitan po ng ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ang lahat ng pangako na mahal na Panginoon sa Biblia, mga minamahal, makakamtan niyo po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, una sa lahat na pagbati sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. At doble paggalang din po sa respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor na hindi po nawawala sa ating puso, na isinasampalatayanan po natin, mga minamahal. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, Sister Van, na kanyang katuwang po. Mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, magandang hapon po, mga minamahal. Sa inyo po, minamahal kong kapatid sa pananampalataya. At ganon din po sa ating mga bisita, kung mayroon po, mga minamahal, sa mga baguhan, sa ating mga webcast viewers, sa Facebook live streaming, sa YouTube. Magandang hapon po, mga minamahal. Sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, sapagkat ito, mga minamahal, naka-webcast po kami worldwide, mga minamahal, at kayo po'y aabutin ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mga minamahal, yung mga walang pag-asa, magkakaroon kayo ng pag-asa. Yung mga chronic depression, magpapakamatay na kayo. Mayroong Espiritu ng Diyos na kanyang inihanda, mga minamahal, para sa inyo po, mga minamahal. Siya mga alim, magbibigay ng kapayapaan, kagalakan sa inyo po. Sasabihin nyo, mayroon palang Diyos na nagmamahal, mayroon palang Diyos na nagbabago ng buhay, mayroon palang Diyos na nagpapagaling na mga karamdamang wala ng kagalingan, bakla, tumboy, binabago, mga minamahal, lahat, mga minamahal. Kahit anong sama mo, mga minamahal, mahal na mahal ka na mahal na siya. Ito po ang dahilan kung bakit siya nagkatawang tao para sa lahat ng tao. Ang ibig na mahal na Panginoon, bigyan ka ng masaganang buhay, magandang buhay, mga minamahal. Kaya po, maghanda po ang ating minamahal na mga kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Bali, maximum po siguro tayo ng 7 minutes, mga minamahal, sapagkat maiksi po ang oras po natin, mga minamahal. Minimum po ng 5 minutes. Kaya maganda po ang ating mahal na kapatid, mga minana, pinagpala upang ibahagi ang kabutihan, kagandahan loob ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aking pinaganda po ang unang magbabahagi, ating beloved brother Jose Padua po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating kapatid, ating beloved sister Prissy Benitis po. Mga minamahal, ang pangatlo po, ating beloved brother Romil Morante, at ang panghuli po, ating kapatid Sister Jemica Datuhin po, mga minamahal. Tuloy na po tayo, mga minamahal, sa buhay na patutuwa. Tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Joshua Padua. Amen. Praise the Lord. Jose Padua po, mga minamahal. Praise the Lord.
Sundan po si ating beloved Sister Tracy Benitez. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalwati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yan nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Pero hindi po hindi natin makalimutan ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po sa lahat po ng manggagawa, sa inyong mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po yan nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hapon ito na nabigyan na naman po ako ng pagkataon upang ipahayag mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito. Nandiyan po na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso at isipan. Dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, diyan po talagang puspos po ako sa mga bisyo, mga minamahal. Pag-inom ng alak, halos bisyo ng kalalakihan nasa akin po, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, isang araw po, mga minamahal, na ako po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal. Hallelujah. Talagang tunay po na parang may nagudyo sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan ng mga patutuon ng mga kapatiran na sila po binago, sila ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mga sari-saring karamdaman na wala nang pag-asa, mga minamahal, nandiyan po na sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal, na hinanak ko po ang gawain ito, mga minamahal, at akin po nasumpungan dyan doon sa dako ng Amrantum, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, pasok ko lang po, mga minamahal, sakit, mga minamahal. Daman-dama ko na po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, talagang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na ako po instant binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po yan nagkaroon ng kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Lahat ng aking mga bisyo yung po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, ako pinag-decide, mga minamahal, upang umuwi na dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga mahal sa buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, aking mga mahal sa buhay, nandiyan po ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Walang pagbabago sa buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, nung kami po, sila po sumama, minamahal. Hallelujah. Tinanggap po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang aking mahal Ama, na may karamdaman na lagi po nanghihilom, mga minamahal. Yan po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking mahal na ina na may kidney trouble po, mga minamahal. Tuloy po sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya po'y pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang aking mahal na kapatid na may hika, tunay po, minamahal, hirap po siya maglakad mo, minamahal. Tunay po, minamahal. Pagkatapos ng bautismo, minamahal, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking mahal na asawa may sakit sa puso, diabetes po, minamahal. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Marami po, minamahal, aking mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano po yung aking mahal na tiyahin na nasa baning ng karamdaman, hindi na po siya nakakakilala, hindi na po siya kumakain, mga minamahal, butot balat na po siya, mga minamahal. Noong siya po'y pinuntahan ng mga manggagawa, mga minamahal, siya po'y inilians sa unang dalangin natin, beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po, mga minamahal, aking mahal na tiyahin, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging aming mga kapitbahay, mga minamahal, nung sila po'y sumama, andyan, mga minamahal, na tinanggap nila ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal
Panginoon Jesus, sila po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking mga kapitbahay, mga minamahal na puspos ng bisyo, mga minamahal, yung po'y instant, ginago sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na andyan po mga minamahal ang aming kahirapan sa buhay. Dati mga minamahal, ang hanap buhay namin, fish vendor po mga minamahal, nagtitinda lang po ng isda mga minamahal dito sa may dako ng San Carlos. Grabe pong hirap mga minamahal sapagkat talagang kailangan mo umalis ng maaga mga minamahal, alas 12 ng gabi, hating gabi, talagang umalis na kami para mamili na aming mga paninda mga minamahal. Grabe kahit umuulan, kahit bumabagyo, yung po sinusulong po namin mga minamahal. Hallelujah. Subalit mga minamahal, hallelujah, totoo po mga minamahal na ang ating Diyos na ating nasumbungan ay nagpapaalam mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na dyan din po aming kahirapan, wala kaming sariling bahay mga minamahal, nakatiran po kami sa squatter area na kung saan napakalit po lang po yung aming tinitirahan mga minamahal, tagpi-tagpi lang po mga minamahal na plywood mga minamahal, isang kama lang po mga minamahal na kasyang-kasya lang po kami mga minamahal na aking malasawa, aking mahal na anak, may minamahal, hallelujah. Talagang grabe po may minamahal ang kahirapan, minamahal, subalit. Totoo po yung pinapangaral ng mga minamahal na pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala. Yung po'y sinunod po namin mga minamahal, hindi nagtagal mga minamahal, kami po'y pinakaluban ng bahay at lupa dito sa Pangasinan at mayroon din po sa Maynila mga minamahal, yung po'y aming pinapaupahan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Diyos sa mga pagpapala ng mga minamahal. Subalit mga minamahal, pag hindi ka nakasunod mga minamahal, hallelujah, minsan mga minamahal, nagamit namin yung aming ikaputhandong minamahal, hallelujah. Dahil may nagalog sa amin sa dako ng Maynila, ng pisto mga minamahal na bakanting luti mga minamahal, nagamit namin doon sa pinagtayo na yung ginastos namin doon sa materials mga minamahal, sa aming pisto mga minamahal, tunay po minamahal. Bumili muna kami ng tin mga minamahal, pansamantala mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung tin mga minamahal, 3 araw lang po minamahal, yung pinasira, humangin, yung malakas na hangin, nasira mga minamahal. Kaya ako po naalala ko mga minamahal, yung aming ikapunan doon, nagamit ko doon mga minamahal, maging kami po nalugi doon sa aming negosyo na itinayo mga minamahal. Kaya mahirap mga minamahal pagka yung ikapunan doon mo yung gagamitin mo minamahal, hallelujah. Talagang ikaw po, may mga palalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Nung kami po muli, ako pinanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng tawad, minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang kami po nagsumamo, minamahal upang sapagkat sa pisto niya maraming mga minamahal, talagang hindi na po kami nakakadalo mga minamahal, hallelujah. Kaya ako'y nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, ibalik niya yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Tunay po minamahal nung sapagkat nagkaroon po kami ng problema doon sa aming ibang pinakikitaan mga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Nung ako pinagsumamo, ibinalik ko yung tunay yung ikaputhandong may minamahal, kami muli nagtapat mga minamahal. Tunay po mga minamahal na kami po'y muling pinagpapala na ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Aking mahal sa buhay, nandyan po na sila po'y na-aksidente mga minamahal sa dako ng Tarlac mga minamahal na kung saan yung kanilang sasakyang jeep na sinakyan mga minamahal, marami po sila mga minamahal. Aking mahal na ina, aking mahal na kapatid, mga minamahal, pamangkin po, mga minamahal, may isang po sila, mga minamahal, sila ay na-aksidente, mga minamahal, tanggal yung gulong sa harap, mga minamahal, hallelujah, tunay po, mga minamahal, hallelujah, pagsampit ng aking mahal na ina, sa laman, ng hallelujah, praise the Lord, tunay po, mga minamahal na sila po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa magaman dyan minsan aming mga pagkukulang, andyan ating pinakamamahal na Jesus, hindi lang kukulang sa aming patuloy na napuprovide namin pangangailangan mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Napakinggan niyo po ang pangako na mahal na Panginoon. Anumang klase ng uri ng karamdaman, pinapagaling niya, binabago ang buhay ng tao, pinagpapala, mga minamahal.
yung pagbibigay, mga yan po yung kaganapan talaga ng dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nakakapakahalaga po ng pagbibigay, mga minamahal. Pagkatapos mangyari ang lahat, mga minamahal, pahayag ng salita ng mahal na Panginoon, mga magaganap na po ang lahat. Kaya po, matindi ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagbibigay, sabagat ito po yung simbolo, mga minamahal, ng dakilang layunin ng mahal na Panginoon, may palaganap po ang kanyang banal na salita, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa dakilang gawa ng ating mahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Praise the Lord. Purihin po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating mahal na kapatid, Brother Romel Moranti. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang Amen. pinakamataas Praise the na Lord. pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus. the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran. Sa inyo pong lahat, ako po bumabati po ng isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise Ako the po ay Lord. nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya'y dakilain, luwalhatiin ang kanyang dakilang pangalan. Ganun din po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na dati-rati din po na kami po ay nasa ibang kongregasyon. Andyan po naglingkod ng mahabang panahon. Subalit ang aking mga karamdaman, andyan po hindi po tinutugon ang aking mga panalangin. Subalit andyan po na talaga pong walang sawang magbahagi po ang kapatiran doon po sa dako ng aming barangay. Kung sino-sino pong nagbabahagi po sa amin, subalit ito ay aking binabaliwala lamang. Andyan po isang araw po talaga pong ang aking beloved nanay may karamdamang diabetes. Andyan po na labas-pasok na po ito sa ospital. Gumaling man po siya, pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Pabalik-balik po kami sa ospital. Andyan po, naalala po ng aking beloved tatay ang kapatirang ito. Ito po pinapunta po sa bahay at ang aking nanay po talaga nalulumo na po. Hinang-hina na po, kamatayan na po ang talagang hinihintay at kami po nakahanda na para doon. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na sa paglihans po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan po ang aking beloved nanay na nangihina at hindi po kumakain, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Praise the Araw Lord. po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito po sa banal na gawain, ang aking beloved nanay, andyan po na inaalalayan po ng ating mga beloved kapatiran. Nang matapos po ang banal na gawain at kami po ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved nanay tuloy ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat, ganun din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan sang doktor, ospital at espesyalista po ang aking pinupuntahan. Subalit, andyan po na pansamantalang kagalingan lamang po ang aking natatamo. Paulit-ulit, pabalik-balik po ang aking karamdaman. Subalit nang ako po na tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po na lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang kahabagan at sa paghingi ng tawad po at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po ako'y lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala. Andyan po na patuloy niya po kaming pinangahawakan sa aming paglilingkod. Andyan po na sa kanyang kahabagan, andyan po na kami po'y nakakadalo sa kanyang banal na gawain ng 4 times a week. Kaya ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inaalis niya po ang hadlang sa amin. At andyan din po na patuloy niya kami sinasamahan araw-araw sa aming pamumuhay. Andyan din po ang pagbibigay susi po ng pagpapala, andyan po na talaga po ang aking beloved ng mga anak, andyan po pinagpapala.
At andyan din po na pinagkakaloob niya ang aming mga pangangailangan sa pagdalo po, kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa pagkalinga niya po sa amin sa araw-araw, sa pangangailangan. At andyan din po na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubusan ng aking beloved husband. Ganun din po sa aking beloved daughter sa dako na Maynila, patuloy na nakakadalo po sa dako na Amoranto. Amen. Kaya Praise ayan the po ay Lord. aking Praise the Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus you, Lord. na patuloy na nakapaglilingkod ng 4 times a week. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob niya. Magmula sa pagpapalang physical, financial, spiritual, higit sa lahat ang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister, Tracy Benitez, sa dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Moranti po, mga minamahal. Brother Romel. Sundan po siya ng ating beloved sister, ang huling magbabahagi. Jineka Datuin po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagululhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako'y the Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. Noon po, nung wala pa po ako dito po sa ministeryo pong ito ay talagang ako po ay wala po akong kapayapaan. Magulo po ang aking pamumuhay. Sa pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin. Grabe po ang aming pag-aaway. Talagang wala po akong, hindi ko po maunawaan. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, ay ako na rin din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismoan sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung aking mga gawain ko po noon na mga hindi kaaya-aya, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise At the Lord. ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na ako po ay iminulat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buong katotohanan. Nalaman ko po ang aking kamalian. Salamat po sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na sa tuwing ako po ay may problema ay ako po, ang aking ginagawa ko po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Oh, praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon. Thank you so Yung much. aking panalangin ko po, yun po ay hindi po tinugon po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoon at ganoon din po sa pag-iingat ng mahal na Panginoon sa buong pamilya ko po. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen po. Purihin ang ating pinakamamahal. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakatamis. Napakasarap talagang damhin ang presensya ng mahal na Panginoon. Hindi lamang yung kagalingan ng ating karamdaman, katugunan ng ating mga panalangin, maging yung pag-ibig na ating nadarama
buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, mga minamahal sa mga bisita po, sa mga bigkas, mga minamahal. Mahal na mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy lang po kayong sumubaybay, namnamin ninyong bawat patutuo po dito, mga minamahal, at mangyayari po sa inyo ang lahat. Mga minamahal na pangako na mahal na Panginoon. Dadako na po tayo sa uling magbabahagi, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jenica Datuwin po. Siya na po ang huling magbabahagi po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus po Amen. lamang. Praise the Lord, Hallelujah. praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga gininto ang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina si Almeda, at sa kanila din pong mga beloved children at sa buong Almeda family. At ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved ordained preacher, sa ating beloved ordained preacher Babunier, sa atin pong mga beloved workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa ating pong mga beloved webcast viewers. Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Ako po ay Lord. nagpupurit, nagpapasalamat. Hallelujah sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah na muli ko po siyang mapasalamatan, mapupurihan sa kanyang mga kabutihan po sa aking buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hanggang sa mga oras po na to, mula noong aking pagkabata, hallelujah, andyan na po na pinatnubayan, iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah na bagamat andyan nga po mga minamahal na ako po ay madalas hallelujah na nakakapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Tunay po yung hallelujah, salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus last Sunday, mga minamahal. Tunay na lagi pong araw-araw bago po ang pagpapala at kahabagan Amen. Praise ng ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya po, hallelujah, pinapasalamatan ko po lahat ng hallelujah, pagkakataon na yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagamat andyan po lagi yung kaba, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, dati-rati ako po ay tumatanggi. Minsan nga po, hindi pa po naka-line up mga minamahalang patotoo. Nagsasabi na po ako na wag akong ililista. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tinuruan niya po tayo na magpasalamat at maging saksi niya. Hallelujah. Sa kanyang mga kabutihan. Hallelujah. Kaya lahat po yan, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na nagkaroon po ako ng takot, mga minamahal, na kung ako po hindi magpapasalamat, baka po ako po'y mawala ng patotoo o kaya naman bigyan ng matinding patotoo. Kaya lahat po itong pagkakataon ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise Tunay the Lord. na sa the more po, hallelujah, na hallelujah, the more po na nagpapasalamat, the more po na nare-remind sa mga kabutihan mula noon hanggang ngayon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na timely po ang message ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Last Sunday po mga minamahal, andyan nga po na may message nga po sa ating mga minamahal. Nung uwian po ng Sunday mga minamahal na kung kailan ka nangihina, mas lalo ka magpakalakas. Hallelujah. Kung you feel like nung parang mahirapan ka manalangin, mas lalo kang manalangin. Kung nahirapan ka magpuri, mas lalo kang magpuri. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, very timely po ang message ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil the whole week po na yon, the following days, mga minamahal, tunay na nag-e-echo po sa akin ng salita na yan. Tunay na andyan po ang hallelujah, yung message po na yan. Lagi pong nasa isip ko, mga minamahal, sa tuwing hallelujah, andyan po yung mga gawa ng kaaway. Hallelujah, ngunit tuloy na nananaig po ang mga message na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lang po niya. Hallelujah. Kaya po nung Miyerkules po na yon, Sunday po, the following Miyerkules po, mga minamahal, andyan po yung aking, hindi po magda po ang aking pakiramdam. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na binigyan po niya ng kalakasan. Pagdating po dito sa banal na gawain, andyan po nakapagpatotoo pa po ako sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang tunay na andyan nga po na yung message niya ay laging timely, mga minamahal. Yung tinatakot lang tayo, mga minamahal.
Nung Sunday din po, mga minamahal, dyan po na ako na naman po ay parang hindi naman po maganda ang aking pakiramdam. Ngunit nung nandito na po ako, talagang pinakas po ulit ako na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tunay po mga minamahal na yun po ay mga hallelujah, kapag may planong maganda sa atin ang pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po ang mga hadlang, hallelujah. Ngunit tunay na napakabuti at nandiyan po ang mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako mula po nung ako po ay nagstay po dito sa dako ng San Carlos, hallelujah. Hindi niya po ako pinabayaan. Andyan po lahat ng aking po mga pangailangan na iniisip ko lang po noon na naka-line up, mga minamahal. Unti-unti na pong binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga material na bagay na kailangan ko po dahil bilang bago lang po kami nagsasama ng aking beloved husband. Marami pa po kaming mga kailangan na gamit. Ngunit nakita ko po nitong mga nakaraan talagang unti-unti po yung binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng kanyang mga salita, sa lahat po ng mga patutuong naririnig, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng papuri, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Yan po, dyan na po nagtatapos mga minamalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Napangkalatan na rin po ng panalangin ng ating minamahal, ating beloved ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit, mga minamahal para sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus ever to sing, hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. And the I am the idea. Is the I am the trouble and He is the way. And the sun is the music. I am the love is the flame. I am the flower and He is the fragrance. And the bride will take His ating pinakamamahal na Panginoon. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved finest generation choir. Praise the Lord.
dapat pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masumpungan ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagkukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo. Hallelujah. Ako ng aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Yakap mo
pulang biyaya mo. Salamat sa pulang biyaya mo. Salamat sa pulang biyaya mo. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal. Tayong magsikap, mga minamahal, na ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nandito sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Kaya't sa oras na ito, mga minamahal, tayo'y magkaisa at manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, dakilang Diyos, samang banal. Sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Kami nagkakaisa, lumalapit na ninikluhod sa iyong banal na harapan. Humihingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, Panginoong Isus, na hindi namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo kami, linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa huling awitin, aming dalangin na patuloy mong ipadama ang iyong matamis at banal na presensya sa bawat isa sa amin. Amen.
Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at napakasarap damhin ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo po ay dadako mga minamahal sa pagpapaliwanag po sa pagbibigay, ngunit bago ang lahat at ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved Evangelist Pastor Willis Raja Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga ginigiliw, mga minamahal sa ating mga beloved bisita, sa ating mga live webcast viewers, sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pagpapaliwanag ng pagbibigay mga minamahal na kung saan ito ay bahagi ng ating pananampalataya, bahagi ng ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos na ang sabi dito mga minamahal sa unang aklat ng 1 Samuel chapter 2 verse 7, the Lord make it poor and make it rich, and He bring it low and lift it up. Ang Panginoon nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Purihin ang ating dakilang Diyos na napakalinaw mga minamahal. Ang sinabi dito sa salita ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, sa bawat isa sa atin, ang ating dakilang Diyos pala mga minamahal na siya ang nagpapababa at siya ang nagpapataas sa ating buhay. Dito sa ating nabasa mga minamahal, itong dalawang bagay na sinabi ng ating dakilang Diyos na siya ang nagpapadukha at nagpapayaman. Amen. Kaya kung ating titingnan sa buhay ng bawat isa, iba-iba yung kalagayan natin. Amen. Bawat isa sa atin, nais mo, nais natin na tayo mga minamahal ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nais mo na ikaw tayo ay pasaganain ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang tanong mga minamahal, paano tayo pasasaganain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus? Una mga minamahal, malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa aklat ng Leviticus 27 ng talatay 30. Ang sabi dito mga minamahal, in all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Amen. Yun pala mga minamahal, lahat ng ikasampung bahagi lang ating lupain, maging ito ay binhi mga minamahal. Ang 10% po doon mga minamahal ay pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. At paano tayo susunod? Paano tayo pagyayamanin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang kanyang salita, mga minamahal, na ating napapakinggan sa bawat nagpapaliwanag, bawat mga ngaral, mga minamahal, na hindi lamang po natin ito pinapakinggan, ngunit ito'y ating ginagawa. Ang sabi, mga minamahal, na kung ating masikap na dinggin ang salita,
ng ating nagdakilang Diyos at ito'y ating isasagawa. Diyan papasok mga minamahal yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Nais natin na tayo ay talagang pagpalain ng ating dakilang Diyos. Amen! Sinabi dito sa aklat ng ikalawang Korinto ng talatay 9 ng talatay Kapitulo 9, talatay 6, na ang sabi dito mga minamahal, datapwat sinasabi ko ang naghahasik ng bahagya at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani naman sagana. Amen! So paano na naman tayo mananagana mga minamahal? Paano tayo pagyayamanin ng ating dakilang Diyos? Kanina, Leviticus 27:30, nakita natin doon kung paano tayo pagpalain mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Dito naman sa sinabi ng Malakay, Kapitulo 3 ng talatay 10, mga minamahal, na ang sabi mga minamahal, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala ng walang sapat na silid na kalalagyan. Amen! So ito pala mga minamahal na tayo ay pasasaganain ng ating dakilang Diyos. Once na ating sinunod, mga minamahal, isinagawa ang salita ng ating dakilang Diyos na ating ibigay ang ating ikapo at handog dahil ito ay talagang pag-aari ng ating dakilang Diyos. At sa ating pagsunod, mga minamahal, napakarami ang pangako ng ating dakilang Diyos. Katulad kanina, mga minamahal, yung pagbagsak ng ulan, mga minamahal, na yan ay pagpapala sa mga magsasaka at yan ay pagpapala sa mga pananim. Amen! Nasabi sa aklat ng Job, Kapitulo 5 ng talatay 10, ang sabi mga minamahal, na siyang nagbibigay ng ulan sa lupa at nagpapahatid ng tubig sa mga bukid. Amen! So ibig sabihin mga minamahal, once nating ibinigay mo ang iyong ikapo at handog, ang ating ikapo at handog, ibubuhos ng ating dakilang Diyos ang kanyang masaganang pagpapala. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang kung ating titignan sa buhay ng ibang tao, mga minamahal, talagang laging nagsisikap, talagang ginagawa lahat ang paraan, ang gabi, ginagawang araw upang kumita lamang, mga minamahal. Ngunit malinaw ang sinabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito sa aklat ng Hagay ng Kapitulo 1 ng talatay 6, mga minamahal, na ang sabi, kayo'y nangagasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo'y nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kahustuhan. Kayo'y nagsisiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirap uhaw. Kayo'y nangananamit, ngunit walang mainit. Yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa may supot na may mga butas. Amen. So ito pala, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na pag hindi natin ibinigay ang ating ikapot handog, mga minamahal, na ang sabi, yung ating pinag-arawan, lahat ng ating kinikita ay inilalagay lamang pala sa may supot na may butas. Amen. Ating napakinggan, mga minamahal, hindi lingid sa bawat isa sa atin ang patotoo ng mga beloved kapatiran, mga beloved kapatid, mga minamahal, na talagang nung sila ay hindi pa nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nandyan na sila ay nagtiwala sa kanilang sarili, mga minamahal, na talagang yung kanilang negosyo ay talagang nabankrupt, mga minamahal. Talagang ginamitan pa ng tinatawag na feasibility study.
Ngunit totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na kung kayo ay malayo sa akin, wala kayong magagawa. Ngunit ang ating dakilang Diyos, sila ay pinagpala dahil ang ating beloved kapatid na talagang wala na talaga, na bankrupt na ang negosyo, mga minamahal, ay nung pinakinggan at isinagawa, sinunod ang pagbibigay ng ikapot handog, sila ay talagang ibinalik ng ating dakilang Diyos ang kanilang negosyo, mga minamahal. Amen. Dahil ang Diyos ang nangako, ang sabi, subukin ninyo ako. Amen. At pag ating binigay ang ating ikapot handog, makikita natin, mga minamahal, ang himala na totoo, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi, tayo ay sumampalataya sa ating dakilang Diyos, at ang sabi, kayo naman ay sumampalataya sa kanyang mga propeta, sa gayoy kayo ay giginhawa. Amen. Sinabi ng ating beloved evangelist pastor, mga minamahal, na talagang ipagkaloob ang ating ikapo at handog, mga minamahal. Amen. Dahil yan ang talagang utos, yan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. At pag ginawa natin, sinunod natin, isinagawa yan, pinakinggan na masikap, anong muli ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Ano ang pagpapalang ibibigay ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin? 3 John 1:2, mga minamahal, napakalinaw ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi, minamahal, aking idinadalangin na sa lahat ng mga bagay ay guminhawa ka at bumuti ang iyong katawan na gaya ng pagginhawa ng iyong kaluluwa. Amen. Iyon ang triple blessings na ibibigay ng ating dakilang Diyos sa bawat isa na sumusunod, masikap, na talagang pinapakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At ang ating ikaputhandog, mga minamahal, kung mayroon tayong 100, mga minamahal, ang 10% ng 100, ito ay 10 pesos, mga minamahal. At ito ay lakipan natin ng another 10%. So equivalent, mga minamahal, ito ay 20 pesos, mga minamahal. At kung mayroon naman tayong 100,000, mga minamahal, ang 10% ng 100,000 ay 10%. At ito ay ating muling lakipan ng another 10%. So ang total po, mga minamahal, ay 20,000. So lahat ng ating kinikita, lahat ng mahawakan ng ating kamay, mga minamahal, ito ay times 0.2 natin, mga minamahal, upang ating makuha yung 20%. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating ihanda po ang ating mga ipagkakaloob, at ito po ay ating ipadalangin upang ito ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito ay panalangin ng ating beloved elder. Amen. Praise the Lord. Wala pang ating kapatid. So ako na lamang po ang manalangin. Tayo mag-aisang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, amang banal na mapagpala sa magkapangyarihan ng pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus.
ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagpalain tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo na po idadako sa mahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo po bilang paggalang sa salita ng Diyos na dadalhin ng ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Let us pray. Hallelujah, hallelujah. O di kayo mapagpala ng mga Diyos, ng mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, Malapang Jesus. Hallelujah. Sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat, Malapang Jesus, sa paglagis mo sa bawat yugto ng aming pong bananambahan, Malapang Jesus, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos, yung matamis at banal na presensya. Narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago ang lahat, kami po, Malapang Jesus, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, pagsalangsang sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, Malapang Jesus, kabagan mo kami, ugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, wala po akong magagawa. Malapang Jesus, ikaw po maglagay ng mga salita sa aking bibig. Langisan mo po ito, maging ang iyong abang lingkod. Kamaan mo kami ng iyong kapangyarihan, Malapang Jesus. Buksan mo pang pangunawa, kaisipan ng mga tagapakinig. At sa mga pangyarang pangalan, pinakamamalapan si Kristo sa unang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. At ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nakukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling po, sa ating beloved preacher, ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, sa kanya pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating Facebook live stream and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po ay maghanda, mga minamahal. Amen. Kung meron po tayong mga Bible, ating pong ilabas at sundan po ng basa, mga minamahal, ang bawat aklat, mga minamahal. Amen. Ating pong pamagatan, langit na tahanan, ating pong pag-aaralan sa araw na ito, mga minamahal. Aklat ng Juan, Kabanata 14, talatay 2 at 3. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung di gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pumaroon at kayo maipaghanda ng kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo tatanggapin ko sa aking sarili, upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ito po ay pangako po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Doon po, mga minamahal, amen, sa langit, tayo ipinaghahanda, amen, ng ating pong tahanan sa langit, mga minamahal. Amen? Dapat po natin itong maunawaan, mga minamahal. Dapat po natin itong maintindihan, mga minamahal. Amen?
kanino po ba ipinangako ang langit na tahanan, mga minamahal? Amen? Ang pangako ng mahal na Panginoon, ito po ay natutupad doon sa mga sumusunod, sa kanyang mga utos, mga minamahal. Gumaganap sa kanyang banal na kalooban. Ipinamumuhay ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Amen? Sa mga sumaganap, ito po ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi po, aklat ng Pilipos 2:12, kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas ng may takot at panginginig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan nating ipagtrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig upang ating makamtan ang pinangako ng ating dakilang Diyos na langit na tahanan, mga minamahal. Amen. Kailangan natin, mga minamahal, ipagtrabaho ng may takot at panginginig sa mga tuwid, mga minamahal. Amen. Kung anong iniuutos ng ating dakilang Diyos, huwag a-absent, dumalo lagi sa gawain ng mahal na Panginoon tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen. Lagi na po natin itong naririnig, mga minamahal. Amen. Lalo na nung nabubuhay pa ang ating pong beloved elder, beloved Tatay Bear, mga minamahal. Amen. Lagi ipinapangaral ito, mga minamahal. Amen. Maging ang ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Kaya sa announcement, lagi nating maririnig, huwag umabsent, mga minamahal. Amen. Laging dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, sapagkat napakahalaga ang pagdalo, mga minamahal. Amen. Sa ating pagdalo, dito tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat makipot ang daan, mga minamahal. Amen. Hindi madaling pumasok sa langit, mga minamahal. Amen. Napakahirap. Makipot ang daan papunta sa langit, maluwang ang daan patungo sa kapahamakan, mga minamahal. Amen. Kaya't wag po nating baliwalain ito, mga minamahal. Ang akala ng ilan, mga minamahal, biro-biro lamang ang bagay na ito, hindi po ito biro, mga minamahal. Amen. Kung paanong ang ating mga karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kung yung ating mga problema nilutas ng ating dakilang Diyos. Amen. Mga suliranin, yung ating wasak na tahanan, binuo muli ng ating dakilang Diyos. Ganito ito katotoo, mga minamahal. Amen? Langit at impyerno nag-i-exist, mga minamahal. Amen? Hindi po, mga minamahal, ang purgatorio, walang purgatorio, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang akala ng iba, kahit hindi mapunta daw ng langit, meron namang purgatorio, mga minamahal. Nasa gitna lang daw po, mga minamahal. Ito yung langit, ito yung impyerno. Nasa gitna lang daw po sila, mga minamahal. Amen. Hindi po totoo yan, mga minamahal. Amen. Kasinungalingan po, langit at impyerno lamang. Kahit sinasabi, mahigpit na itinuturo, itinatagubilin sa bawat sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord na ating ipagtrabaho yung ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? May isang kapatiran tayo, dinala sa langit, mga minamahal. Nakita niya yung mga anghel, may mabagal kumilos, may mabilis kumilos, meron natutulog na anghel, mga minamahal. Amen. Yung mabibilis kumilos, halos matapos ng bahay, sila yung mainit. Ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng may takot at panginginig. Dumadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, nagsusot ng may kabanalan, laging nananalangin, nag-aayuno, nagpupuri. Amen. Nagbibigay ng may katapatan ng kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Mabilis kumilos yung anghel niya. Ginagawa, halos matapos na yung kanyang bahay, mga minamahal. Balit yung mabagal, mga minamahal. Amen. Mabagal. Bakit, mga minamahal? Halos hindi dumadalo. Linggo lang, minsan dumalo. Minsan anniversary. Minsan, mga minamahal, Holy Supper na lang. Once in a month, mga minamahal. Amen. Yung natutulog na, ito na po yung hindi na dumadalo. Backslide na po, mga minamahal. Amen. Kahit kung tayo magtatrabaho ng ating kaligtasan na may takot at panginginig, mamanahin natin ang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Kung paano tayo dito sa lupa, mga minamahal. Amen. Kung paano yung ating pagiging masigasig
kumita ng salapi, mga minamahal. Dapat mas doble yung ating pong pagtatrabaho ng ating kaligtasan. Bakit, mga minamahal? Yung ating pong pagtatrabaho, mga minamahal, dito lamang yan sa lupa. Hindi natin madadala sa langit, mga minamahal. Maiiwan lahat yan. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, hubad akong lumabas, sabi ni Job. Amen. Hubad din siyang babalik. Wala siyang madadala. Napakayaman ni Job, mga minamahal. Amen. Wala siyang madadala kahit isang singkong duling, mga minamahal. Wala po madadala. Ito po ang dapat nating maunawaan, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay ipinagtatrabaho. Ito po ay seryosong bagay, mga minamahal. Amen. Salvation is the greatest matter of importance. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo na po ay tagalangit, mga minamahal. Amen. Tayo po ay mamamayang tagalangit. Hindi na po tayo tagalupa, mga minamahal. Amen. Kaya't meron dapat ugaliin o dapat gawin ang mga tunay na anak ng Diyos upang ang buhay na walang hanggan, amen, mayroong magkaroon tayo ng tahanan, hindi lang basta-basta tahanan ito, mga minamahal. Mansion ito, mga minamahal. Baka yung bahay natin dito, mga minamahal, doon ay ano lang, mga minamahal, CR lang o kaya yung kusina, mga minamahal. Amen. Doon, baka kailangan pa nating sumakay, mga minamahal. Kung dito, kailangan pa natin sumakay para makarating ng palengke. Doon, mga minamahal, napakalaki ng bahay natin. Amen. Mansion. Amen. Napakalaki po. Kahit malayo yan, mga minamahal, dahil nasa langit na tayo, mga minamahal, binigyan na tayo ng kapangyarihan ng malapenoon. Ano mang isipin natin kung saan tayo pupunta, makakarating na tayo, mga minamahal. Amen. Bigla na lang tayo mawawala, mapupunta na tayo doon sa lugar na nais nating puntahan. Amen. May kapatiran nga, mga minamahal. Amen. Napunta ng langit. Sabi ng anghel, kumain ka, mahal na prinsipe, mga minamahal. Mga minamahal. Amen. Tignan natin, prinsipe, prinsesa ang tawag sa atin ng mga anghel. Ayaw ba natin yun, mga minamahal? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Dito, minamaliit lang tayo pagdating pala sa langit, mismo anghel. Amen. Pagsisilbihan tayo mismo ng mga anghel. Amen. Purihin na po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Walang pagkain. Sabi nung kapatid, isipin mo kung anong gusto mo. Iniisip lang niya. Gusto ko ng fried chicken. Lumabas, bigla, fried chicken. Ganun pala makapangyarihan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya isipin lang natin kung saan tayo pupunta, nandoon agad tayo, mga minamahal. Ibig sabihin parang teleportation. Nag-teleport, mga minamahal. Amen. Walang imposible. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. May dapat gawin ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Nung ang mga Israelites ay naglalakbay, mga minamahal, patungo sa lupang pinangako sa Kanaan. Amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, doon sa kanyang mga anak, mayroong mga hindi nakarating doon sa lupang ipinangako, mga minamahal. Amen. Ang kanyang mga anak, bakit mga minamahal? Sapagkat unang-una, mga minamahal, aklat ng Pilipos 2:14, gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo. Unang-una, nag-murmur, mga minamahal. Amen. Murmuring. Amen. Complain dito, complain doon, mga minamahal. Nag-assist na ako. Bakit ako pa ang altar call na ako? Nag-altar call na ako. Mag-assist pa ako. Aba, pinagpala, mga minamahal. Amen. Pagpapala po yan, mga minamahal. Amen. Kung binibigyan tayo ng mga duties, pagpapala po yan. Bakit, mga minamahal? Sino ba tayo para bigyan ng duties ng mahal na Panginoon? Amen. Palakpakan po ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang pagtatalo. Ano man ang ipagawa sa atin. Amen. Huwag pasalamatan na lang natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang mga Israelites, mga minamahal, yung mga hindi nakarating sa lupang ipinangako ng mahal na Panginoon, anong ginawa? Amen. Dinala mo ba kami dito, Moises, para patayin lamang sa gutom? Buti pag doon na lang kami sa Ehipto, mga minamahal. Amen. Pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos. Bakit? Sapagkat tayo nasa kadaliman dati. Ang ating buhay
papunta doon sa impyerno. Subalit ililigtas tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalapayang Sus. Ikalawa po, Hebreo 13:5. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi, mangagkasya kayo sa inyong tinatangkilik, sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan hindi kita pababayaan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kung meron man tayo mga trabaho, mga minamahal, kumikita tayo, mga minamahal, amen, sabi ng banal na kasulatan, mangasiyahan na tayo doon. Maging kontento na po tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Kung papansinin natin ang mga taga-Israelita na hindi nakarating, amen, hindi kontento. Gusto talaga nila may karne, mga minamahal, amen, laging minumungkay, laging pinuprubok ang mahal na Panginoon, amen. Instead magpasalamat, mga minamahal, laging complain, Moses, bakit ganito? Gusto namin ng karne, amen. Alam niyo po kung nagko-complain tayo, mga minamahal, sa mahal at mga Panginoon tayo nagko-complain. Amen. Naririnig lahat ng ating sinasabi. Hindi man natin ibigkasin ng mga labi. Inisip pa lang natin. Amen. Alam na po ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Huwag mga kasya, mga minamahal. Huwag tayo po, mga minamahal, ay mag-ibig sa salapi. Sabi nga po, mga minamahal, temporary lamang po yan, mga minamahal. Huwag na tayong mag-asam ng sobra. Yung mga Israel, mga minamahal, mga hindi nakarating, amen, pinaulanan ng mana, pagkain, galang sa langit. Sabi ng mahal na Panginoon, kunin nyo lang yung sapat-sapat lang. Anong ginawa, mga minamahal? Kumuha ng sobra, amen, kahit kinabukasan, inuod, amen. Ibig sabihin, mga minamahal, huwag na tayong magpakayaman pa, mga minamahal. Huwag na tayong maghangad pa ng sobrang kayamanan. Bakit? Sabi ng banal na kasulatan, alikabok lang ito sa mahal na Panginoon. Amen. Wala dito ang totoong kayamanan sapagkat lahat ng ating nakikita mapupugnaw sa matinding init. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang ikatlo pang minamahal ay unang Tesalonica 5:18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Marahil yung iba sa atin, mga minamahal, amen, ay nagtataka. Minsan, nagtatapat naman ako. Amen. Nagbibigay naman ako ng kasamang bahagi at handog. Ito pala, mga minamahal, kung hindi tayo marunong magpasalamat sa mahal na Panginoon. Amen. Minsan, matagal dumating ba ang pagpapala ng mahal na Panginoon? Amen. Minsan, nakita natin yung kasabayan natin sa paglilingkod. Malapay noon, nauna siya nagkaroon ng bahay. Malapay noon, nauna siya nagkaroon ng sasakyan. 4 wheels pa. Ako, bisiklita lang. Amen. Ibig magpasalamat, binigyan na ng bisiklita na dati naglalakad. Mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Dapat tayo matutong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Kahit sa pagpapasalamat natin, huwag a-absent ang bawat isa. Mga minamahal. Amen. Miyerkules, Biyernes, Linggo, maging Bible study. Mga minamahal. Amen. Ito po ang dapat ugali. Sapagkat hindi na nga po tayo tagalupa. Mga minamahal. Dapat ang ating pong asal, yung ating attitude, yung ating pong ginagawa, talagang ukol na sa langit, hindi na sa lupa, mga minamahal. Amen. Bakit? Tagalangit na po tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pasalamatan natin ang ating dakilang Diyos. Alalahanin natin kung paano tayo pinalaya mula sa pagkailipin ng ating dakilang Diyos. Amen? Ang ikalima, mga minamahal, aklat ng Lucas 12:36, at magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon kung siya'y bumalik na galing sa kasalan, upang kung siya'y dumating at tumutok, pagdakay mabuksan nila siya. Sino ang tutularan natin, mga minamahal? Walang iba. Ang ating dearly and beloved, honorable evangelist, Pastor Will Estrada, ating beloved parents in the Lord. Amen? Magsitulad po tayo. Amen? Gawin natin kung ano po yung paglilingkod na ginawa nila, mga minamahal. Amen? Iniwan nila ang kanilang kayamanan. Amen?
Iniwan ang karangyaan, mga minamahal, inaring kalugihan. Sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal. Amen. Naging kontento na lang kung ano ang meron sila, mga minamahal. Madalas palayasin, amen, sa mga apartment, palipat-lipat ng apartment. Bakit? Walang maupa, mga minamahal. Balit hindi sila nagmurmur. Amen. Bagkus nagpasalamat pa sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mat lalo silang nagsigasig, mga minamahal, imbis na sila'y malupaypay, mas lalo silang nagpakainit sa pagpapagamit, sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Buntis ang ating pong dearly beloved Mama Dear. Amen. Sabi nga ng ating halos walang makain. Buto-buto, sabi nga po, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, amen. Hindi tayo nag-uulam ng buto-buto. Tayo nag-uulam, mga minamahal, ribs ng baka. Amen. Pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit ang turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung tayo tinatamad sa pagdalo, mas lalo tayong magpursigi, mga minamahal. Amen. Magpursigi, dumalo ng dumalo, tinatamad sa pagpupuri, magpuri ng magpuri. Tinatamad sa pag-ayuno, mag-ayuno ng mag-ayuno. Tinatamad manalangin, manalangin ng manalangin. Kung anong kinakatamaran, mga minamahal. Amen. Kailangan nating magsikap. Kaya sabi nga po, ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Darating na ang mahal na Panginoon. Tayo na sa huling panahon na po, mga minamahal. Amen. Huwag na tayong magpakayaman pa, mga minamahal. Huwag na nating isipin pa, mga minamahal. Amen. Hindi tayo ang makapagbibigay ng kinabukasan sa ating mga anak, mga minamahal. Amen. Bigyan natin sila ng magandang bukas sa lupa. Amen. Nagtatrabaho tayo araw at gabi para mapag-aral sila sa mga exclusive school. Amen. Magkaroon ng baon, mga minamahal. Amen. Nang higit pa sa sapat na baon, kaya ang mga anak tuloy natututo, mga minamahal, kung saan-saan pumupunta, kung ano-anong binibili, sapagkat sobra-sobra kanilang natatanggap. Ganon din naman tayo, mga minamahal. Kung sobra-sobra makakaisip tayo ng mga maling bagay, mga minamahal. Amen. Katulad ng cellphone. Pwede lang naman, mga minamahal. Amen. Pantawag, pang-text, mga minamahal. Naghangad ng sobra, touchscreen, mga minamahal. Ano ginawa? Pindot dito, pindot doon. Nangalumata ng mata dahil sa kapupuyat, paggising, walang makain, magrereklamo kung wala nang nakain sapagkat naubos na, mga minamahal. Amen. Ganun din po, kung tayo tamad, mga minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, ang huwag pakainin, mga minamahal. Amen. Kung tayo, mga minamahal, dito sa gawain ng mahal na Panginoon, tamad tayo sa ubasan ng mahal na Panginoon, wala tayong pagpapala, matatanggap. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang ika-anim po, Kawikaan 3:5, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan sa ating paglalakbay, mga minamahal, tulad ng mga Israelita. Imbis 40 days, mga minamahal, 40 nights lang ang kanilang paglalakbay. Inabot, mga minamahal, ng ilang taon, mga minamahal. 40 years, mga minamahal. Amen. Bakit? Upang subukin yung kanilang pananampalataya. Ganon din tayo, mga minamahal. Amen. Minsan, pinahihintulutan ng ating dakilang Diyos, mga pagsubok, mga problema sa ating buhay. Minsan, yung ating negosyo, naroon na sa pagkalugi, mga minamahal, yung ating mga pinag-uusig tayo ng ating mga magulang, mga minamahal, narin kabila-kabila. Amen. Minsan, wala na tayong maibayad, hindi na natin alam kung saan tayo kukuha ng pagbayad, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, nahulog ang mga anak ng Diyos, mga Israel, kahit hindi nakarating. Amen. Nang nagtik-tik sila, mga minamahal, sabi nila, mga minamahal, ang lalaki ng tao sa Kanaan, titirisin lamang tayo, parang kuto. Amen. Ganon din sa atin, mga minamahal, nakaranas tayo ng higante. Amen. May mga problema, mga pagsubok, nawala na tayo ng pag-asa, nanlupaypay na tayo, mga minamahal, bumagsak na, mga minamahal, hindi naisip, mga minamahal, tulad ng mga Israelita, mga minamahal. Amen. 10 salot, ipinaranas sa Ehipsyo, exempted ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Pandemic, dumaan sa atin, mga minamahal, exempted mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Ang mga Israelita, mga minamahal, nakalimutan nila kung paano nahati yung dagat na pula.
Mga minamahal, grabing himala, mga minamahal. Amen. Ano mang klaseng problema yan, mga minamahal, tumiwala tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Huwag tayong mawala ng pag-asa, mga minamahal. Amen. Alalahanin natin, sino ba ang ating pong pinakamamalapeng Jesus? Amen. May likha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Kahit patay, sa pangalan ni Jesus, nilihad ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, binuhay muli, mga minamahal. Amen. Meron bang imposible sa mahal na Panginoon? Wala po, mga minamahal. Tignan natin kung gaano makapangyarihan ang mahal na Panginoon. Meron tayong problema, ibigay natin sa mahal na Panginoon. Amen. Meron tayong mga pagsubok na pinagdaraanan, ilagak natin lahat sa mahal na Panginoon. Nalulugi yung ating negosyo, ilagak natin sa mahal na Panginoon. Meron tayong karamdaman, mga minamahal, pinahintulutan niya ng mahal na Panginoon upang subukin yung ating pananampalataya. Sapagkat sabi nga po, tayo dinadalisay ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi ibig sabihin, dumanas na tayong pagsubok, hindi na tayo mahal. Amen. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Dumaranas man tayo ng pagsubok, anong sabi ng banal na kasulatan? Hindi kita iiwanan, ni pababayaan man. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sino ba ang ating pong pinakamamahal na Panginoon? Siya'y ating magulang. Siya'y ating ama. Amen. Ama. Amen. Tatay, mahal na Panginoon, aking ama. Mahal na Panginoon, pwede naman tayo humiling, mga minamahal. Amen. Wala, hindi naman ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, hindi nagtatangi yan, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, grabe ang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Kung yung buhay niya, inaibigay niya, ano pa yung inihiling natin, mga minamahal? Kasino na yun, mga minamahal? Amen. Kasino na yung mahal na Panginoon? Pagkalooban mo po ako ng bahay, sarili sasakyan, para mas mapabuti ko ang paglilingkod sa iyo. Amen. Pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Yun nga lang, may requirements ang mahal na Panginoon. Amen. Unahin muna ang kanyang kalooban, ang kanyang katwiran, lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang. Mateo 6:33. Huwag po natin kalilimutan yan, mga minamahal. Amen. Kung tayo dumaranas tayo ng pagsubok dahil pinahintulutan ang kaaway, mga minamahal, laging nakabantay sa bawat isa sa atin. Amen. Gusto ng kaaway. Amen. Tayo po ay bumalik sa dati nating kinalalagyan. Yung dati nating pagkatao, gusto tayo ibalik doon ng kaaway. Ayaw ng kaaway, tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw ng kaaway, mga minamahal, amen, magkaroon tayo ng langit na tahanan. Gusto ng kaaway, kasama siya doon sa impyerno, mga minamahal. Amen. Balit, mahal na mahal pa rin tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kahit kung ating gaganapin ang kanyang mga kalooban, pangako ng ating dakilang Diyos, Exodus. Amen. Dito po sa aklat ng Exodus, mga minamahal, 19:5. Kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin, na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. Kayamanan tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pag kinabing kayamanan tayo sa mahal na Panginoon, lagi tayong iniingatan. Amen. Kaya nga ang ating pong mga kababayan, amen, pag galing ng overnight, amen, aksidente, bigla silang napatawid, hindi nila nakita yung biglang hahagibis na sasakyan, nababangga sila. Tumitila po ng napakalayo. Amen. Subalit, tumatayo lamang, nagpapagpag. Amen. Ng alikabok sa katawan. Ang matindi, yung owner type jeep, UP, sa pangalan ni Jesus, naging bakal ang katawan ng ating pong beloved kapatid. Maging ang baril, mga minamahal. Amen. Yung baril, pag pinuputok sa ating beloved kapatid, mga minamahal, meron tayong beloved kapatid sa dako ng Maynila, nanay, beloved nanay, mga minamahal, maliit. Maliit siya, mga minamahal. Hinuld up, mga minamahal. Tinutukan ng baril, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, kung hindi totoo ang Diyos na aking pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade, puputok ang baril niyan. Pero totoo ang Diyos na aking na pinaglilingkuran. Ipinakilala ng aming pong beloved parents in the Lord. Sa pangalan ni Jesus, hindi puputok ang baril na yan. Ipinutok, mga minamahal. Ipinutok. Lumalagitik ang gatilyo.
lumalagitik mga minamahal, subalit hindi pumuputok. Pag sa taas itinututok, pumuputok. Pag sa kapatid tinutok, ipinuputok, hindi pumuputok. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Malakas na bagyo, mga minamahal. Amen. Lilipad ang bahay ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Sa lakas ng hangin, sa lakas ng ulan, hindi makita. Meron siyang kinapitan, mga minamahal. Hindi niya alam kung anong kinapitan niya, mga minamahal. Nang humupa ang ulan, humupa ang bagyo, nagulat siya sa kanyang nakita. Bakit? Yung kanyang kinakapitan, puno ng papaya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung bahay, grabe ang pagkakagawa. May pundasyon, mga minamahal. Yung puno ng papaya, mga minamahal, hindi pa nagbubunga. Ang mga minamahal, lumalago pa lamang, kinapitan ng ating beloved kapatid, hindi natumba, hindi nabuwal, hindi nilipad. Sa pangalan ni Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating po pinakamamalapeng Jesus. Kung tayo man mga minamahal, amen, sa gitna ng problema, tayo man ay manghina, huwag tayong susuko. Amen. Manghihina tayo bilang isang tao, mararanasan natin yan. Walang malakas. Maging si Propeta Elijah, mga minamahal, nakaranas ng panghihina, mga minamahal. Pinaulanan ng apoy, mga minamahal, propeta ni Baal, mga minamahal, amen. Pinakitaan ng himala, yung kanyang inihain sa mahal na Panginoon, amen. Buhusan niyo ng tubig, sabi ni Propeta Elijah, binuhusan, pinaliguan, hinukayan pa sa gilid, nilagyan ng kanal, amen, bumaba ang apoy galing sa langit. Tinupok, mga minamahal, ang hain ni Elijah. Dumating ang pagkakataon, mga minamahal, si Jezebel, mga minamahal. Amen? Kanya pong, sabi niya, gusto niyang patayin si Elijah. Natakot si Elijah. Nagtago, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, kaya't walang malakas, mga minamahal. Amen? Anong gagawin natin? Si Elijah, pinakita muli ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Kahit sa muli tumapang. Amen? Anong gagawin natin, mga minamahal? Tignan natin ang pagliligtas ng ating dakilang Diyos. Tignan natin ang kapangyarihan. Tignan natin kung anong magagawa ng ating dakilang Diyos. Walang imposible sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Amen. At sinasabi po, mga minamahal ng huling aklat, Mateo 24:13, tatapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Magtiis, mga minamahal. Amen. Huwag tayong susuko, mga minamahal. Kaya natin yan, mga minamahal, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon. Amen? We are more than conqueror in the mighty name of our dearest Jesus. Amen. Atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Praise the Lord.